Liwat ng binuksan kang Overseas Workers Welfare Administration o OWA Bicol ang saindang educational assistant para sa mga akining OFW sa reyon. Enero 9 kang liwat na buksan kang ahensya ang saindang Education for Development Scholarship Program o EDSP na pwedeng aprobitsaran ka mga makuleyong akining OFW ngunya na taon. Sigun kay Regional Director Genevieve Diaz Agualio kang nasambit na opisina, total na 96 na ang saindang aplikante para sa nasabing scholarship program. 60,000 pesos o 30,000 kada semestre ang marireceive kang makakalaog sa nasabit na programa. Padami ng padami din yung pumapasa from Bicol Region. So itong scholarship na to, na-implement, aside, ang OWA kasi parang sa dati sa welfare lang siya created eh. So add-on na lang to, may livelihood scholarship. Then this is scholarship para magbigyan ng opportunity din yung mga anak ng OFWs na kung financially may difficulty sila, at least malaking bagay makakatulong ang OWA para ma-augment yung needs ng family. Halimbawa, Kinakaipuan na akining sarong OFW as in aktibong miyembro kan OWA ang aplikante. Single as in day malampas ang edad sa 21 anyos. Grade 12 graduating student na igwang general weighted average na 80% pataas as in dayng bagsak na grado. Kinakaipuan man na maipasar ka mga aplikante ang ikukundusir nindang eksaminasyon sa Marso. Kung sain, 1,400 na mga kwalipikadong estudyante ang pipiliun sa bilog na nasyon. itong EDSP namin ngayon na currently open ang application ay for incoming first year college siya. So meron din naman kami for currently enrolled, ibig sabihin kung halimbawa ngayon first year college siya or second year, by next school year, incoming second year siya, third year, fourth year, meron din namang separate kaming scholarship na application period to cover them. Oo. So mag-open kami nun by June. Taon 2016, kampunan ang nasambit na scholarship program. Sa mga maut mag-apply sa nasambit na scholarship program, bisitahon sa na ang Facebook page kang OWA Bicol. Mientras tanto, sa datos kang ahensya, kang nakaaging taon, total na 40,000 na mga OFW ang aktibong miyembro kang OWA Bicol. Nagbabay ni kumpara kang mga nagtalikod na taon, urog na kang day pa nagsikad ang pandemya. 40% digdi ang gikan sa Camarines Sur, 20% man ang gikan Albay, 10% ang gikan Sorsogon, mantang 5% man ang Masbate asin Catanduanes. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.